Nandito naman tayo sa ating favorite na simple at hindi tayo magluluto ngayon kundi gagawa tayo ng paborito nating kinilaw. Simple, simple. Luto na. Sa amin sa Cebu, yung kinilaw, hindi lang siya pulutan, kundi nagiging ulam din siya kasi malapit kami sa dagat and we always enjoy the fresh seafood. Ito yung gamit natin ay sushi-grade na tuna. Handline caught to siya at nakikita natin sobrang ganda niya. Bagay yung tuna natin para sa ating kinilaw, hindi lang para sushi or mga pasosyal na mga dishes kasi Philippine food deserves also the best Philippine products. Kaya, tignan mo, sobrang ganda niya from Sustainable Grocer. Yung gagawin natin, i-cut up lang natin yung ating kinilaw, ang ating fish, into small pieces. Yan mo. Sobrang ganda ng quality niya. Yan. Cut natin siya. Dice up natin yung ating tuna. At nagtatanong yung tao, ano ba yung difference? Ano, interchangeable ba yung terminology na kinilaw at kilawin? Usually, ang based on sinasabi ng mga academics ay pag kinilaw, raw siya lahat. As in, hilaw yung isda, hilaw yung mga sahog mo. Pag sinasabi mong kilawin, may cooked element siya. So, pag sinabi mong kilawing kambing, parang kinilaw yung preparation mo. Pero actually, luto yung kambing. Super beautiful ng ating tuna. Look at that, look at the color. Pag gumagawa ka ng kinilaw, ang dali-dali niya kasi isipin mo lang, may dalawang elements lang siya. Ang kinikilaw mo at ang dressing niya. So, ang second natin gagawin ay yung dressing. Ano yung dressing natin is suka-based. So, we prepare our mga recados, di ba? So, what do we start off? We start off with our ginger. No, we mince our ginger. Be sure that your knife is sharp. Put into our bowl. We also mince some onions. Paano ba mag-mince ng onions? You cut it like that. No? Across. Then, cut. No? Way of chopping your onions. Add it there. We can also put cucumber. So, lalagyan din natin ng pipino. Ayan. So, what I really like to do, ito yung style ko na gumawa ng kinilaw. A little bit of the siling pangsigang. Ayan. Just chop it up. There. Lalagyan ko ng tomato. Ayan. Remove the seeds. I remove the seeds pag kumakain ako ng raw tomato. So, pwede din natin lagyan ng sili kung gusto mo. Pero, pag medyo ayaw mo nang maanghag, wag mo na siyang lagyan. It really doesn't matter. Now, we have our two preparations, no? Yung fish natin at sya yung parang relish natin. So, ito, yung gagawin natin ay lalagyan natin ng suka. Regular suka lang ilalagay natin dito sa isa. Yan. So, parang pang-greens natin siya. Then, we just season with a little salt. Ayan. So, ito yung primary natin na parang marination ng ating tuna. Ayan. And secondly, gagawin na rin natin yung ating final dressing. So, gagamit natin yung konti nating natirang suka and also dadagdagan natin ng spiced vinegar, no? Kung walang spiced vinegar, okay lang siya. You just use what is available to you. Ayan, spiced vinegar. We season with a little bit of patis, no? I use patis instead of salt para mas ma-accentuate yung fishy flavor ng ating kinilaw. I also add a little bit of sugar. You don't have to put sugar, but I put a little bit of sugar para lang mag-balance yung acidity, no? Mas maging malinamnam yung ating kinilaw. Yan. No. Then we let that sit also kasi yung gusto natin mangyari, bago pa natin ilagay yung isa, masarap na talaga yung dressing natin. And lastly, what I do is I add my gata. Yan. So, ready na yung dressing ko. Look at that. So, when you rinse also your tuna, don't rinse it with water. That's why we're rinsing it with the vinegar. Yan. Para hindi masira naman yung quality niya. Look at that, oh. Nagto-turn white na paunti-unti yung ating vinegar. Look at that. Nag-change na yung color niya. And here also, we add a little bit of calamansi. Kung may dayap ka, mas better. Yan. So it also gives a nice citrusy flavor to our kinilaw. And now we're ready to put everything together. Look at that. No? Ang ganda ng kulay ng ating dressing. And we just add it to our kinilaw dressing, no? At hindi ko talaga papigilan kasi pag kinilaw kailangan maanghang. So guys, if you don't want chilies, pasensya kayo. Ako naman yung kakain nito. So we just chop our siling labuyo. Yan. Chop our chilies. Yan. Then I have some spring onions. Yan. And it will be ready to serve. Yan. Para kung nakauwi sa amin dito, sobrang sarap, sobrang refreshing, sobrang easy to do. Ito siya, bagay siya pang appetizer, pang side dish, pang pulutan. Tuna Kinilaw sa Gata. Simple! Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please share para lalong dumaming ating mga kasimpol. And don't forget to subscribe to our Facebook, YouTube, and Instagram accounts.